Good afternoon, good morning, good afternoon. Ito naman po si Duday, nagbabalik. Oras na naman po ng pagluluto, panghagian. Samahan niyo ako ulit. Maghahanda ng aking lulutuin. Dahil maulan, luluto tayo ng may sabaw na manok, ang tinola. Sarap umikot ng may sabaw pag maulan-ulan. Ano tayo? Dahil huwag muna natin ang kaya mabalatan ko pa lang. Maulan, naririnig nyo yung tagaktak ng tubig sa bubong. Naman, hindi siya malakas. Pero matagal na siya, simula pa kami ng pagising namin, maambon na. Mahirap magbalat ng papaya. Kahit may pillar ka na. Sipon-sipon na naman dahil medyo umuulan-ulan. Isa! Isa na to ang bulog-bulog. Sugat pa yata. Tumigil ka. Ano ba naman? Balas ka dyan. Balas ka dyan. Pag nagluluto ako, ang bulo-bulo. Ang bulo-bulo nitong pusa pag dito sa loob ng kusina. Ayan, nabalatan ko na ang papaya. Atin namang hiwain. Sana walang buto. Ay, daming buto. Dati may tanim akong papaya sa likod bahay. At ang dami namang akala. Tinanim ko lang isang puno. Akala ko hindi naman bunga. Kasi siya. Payatot at hinalaan pang bakla daw yung papaya. Kasi hindi siya namunga. Pero nung namunga naman na siya. Katagalan. Lipat natin yung camera dito kasi hindi ako naririnig. Yan. Katagalan, namunga naman na. Tapos ang lalaki pa. Nung ang dami na ng bunga. Tapos umuwi ako ng probinsya ay
Ang bunga, ginawa nilang pang tinula. Sahog sa tinula. Hanggang nagtampo ang papaya. Hindi na siya namunga ng maganda. Kaya namatay. Sabi ko, bakit mo naman ginanon yung papaya? Ay, imbis na, ang tamis pa naman kasi ng bunga niya pag nahihinog. Tapos nagtanim din ako ng tanglad. Ay, wala din. Nabuso. Namatay din. Hindi na ako nagtatanim. Sabi ko, hindi ako na magtanim. Kasi naalagaan. So yan guys, yan naghihiwa na ako ng papaya bago tayo mag-umpisa magluto. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe na at click nyo na rin yung notification bell para ma-update ka sa ating mga susunod na lutuin. So yan guys, bago tayo mag-umpisa magluto ay mag-intro muna tayo. So yan. Hi guys, I'm back. Tapos na ako ng mga pangsangkap. Mag-umpisa na rin tayo. Mag-umpisa na rin ako mag-gisa. Alam niyo naman siguro to. Alam ko naman maraming nakakalam. Ito yung aking mga sangkap. Yan. Siyempre, luya, sibuyas, bawang na napakaraming bawang at sili at malunggay. Siyempre, meron tayong papayang hilaw at yung ating manok. At yung asin at yung paminta ay mamaya ko na ipapakita sa inyo. Yan, mag-uumpisa na tayo mag-gisa. Mag-uumpisa na ako mag-gisa guys. Samahan nyo na lang. So, simulan na natin yung tubig at alam ko naman na tinula, madali lang tong lutuin at marami rin nakakaalam sa pagluluto ng tinola. Pero yung mga medyo madali masunog ang aking gawa dahil manipis. Siyempre mantika. Ayun. Madali masunog siya kasi manipis siya. Ayan. Mating agad. So, sa mga hindi pa nakakaalam paano magluto ng tinola. So, sa mga bago pa lang na nag-aaral paano magluto. Yan. Sundan nyo lang yung paano umpisahan. Ayan, matapos. Nuna po yung bawang. Siyempre, gigit mo yung bawang. Ako kasi pag naglagay ako ng bawang marami, parang mabango. Oops. Sunod natin yung luya para yung lasa niya. Manuot ka. Tapos yung sibuyas na puti.
Pwede rin naman pula. Kung wala ko yung puti pula. Actually, naano ko na to sa ano ko eh, white tea. Naluto ko na rin ito at narin ko na. Parang pangalawan na lang mga bato ang tea. Ayan, try natin na maluto yung kaya. Saka natin ilagay ang manok. Yung manok ko guys ay ano lang ito, 1 kilo. Pwede na ilagay yung manok. Yung ano guys, yung manok, ilan ko muna sa asin. Tawag na, yung ginamit at asin para yung lansa niya nawala. Tapos hinugasan ng tubig. Hindi ko muna haluin. Tatakpan ko lang siya hanggang kailangan ko lang ng apoy. Hintayin natin siya yung flavor ng luya, bawang at sibuyas ay manuot. At parang mag-ano yung flavor na lumabas. So yun guys, umubusok na yung ano at ready natin tingnan kung yan nag-ano na siya yung kanyang sabi na siya at medyo yung nagsabaw na siya pala. Mamaya na natin yung ng tubig. Lagyan natin siya ng asin para habang nagluluto yung kanyang yung manok, meron na siyang lasa. Natagdagan ko na lang mamaya pag talagang yung final na ano tinto. Nilagay ko lang siya ng asin para yung asin umano sa laman ng manok. So yan, tatakpan natin ulit at mamaya bubuksan natin at saka lalagyan natin ng tubig. Tingnan na natin kung pwede nang lagyan ng yan, marami. Ano na siya yung dami niya ng ano, sabaw. At hindi ko pa nilalagyan ng tubig. Ayan guys, nagdagan ko na siya ng tubig para mapainan na yung luto. Kung mayroon kayong ano, chicken stock, mas masarap kung mayroon kang chicken stock na ilalagay. Kunti pa. Yan. At pakukuluin ko siya hanggang kumulo na kumulo kasi yung hula niya ay tatanggalin ko para matanggal yung lansa. Ating
ulit at antayin natin hanggang kumulo. Yan guys, ano, kumukulo na. Atin ang tatanggalin ko yung mga bula sa babaw. Kasi ito yung mga nabuong dugo. Yung kanina yung pagkatapos natin igisa. Kailangan tanggalin to guys pag kayo nagluluto ng kahit ano. Basta may sabaw. Tatanggalin mo yung bula sa ibabaw at tingnan mo. Hindi ano. Yan ay malansa. Yan yung ano, mga dugo na sa laman ng karne. Yan at wala na. Papakita ko sa inyo guys ang ano nakuha ko sa loob ng manok. Ayan siya oh. Yan ay malansa siya, malansa. Yan yung nagagaling sa laman ng manok o karne, kahit ano-ano. Kailangan, tinatanggal ko talaga yan. So, yan ay wala na yung mga bula. Pwede ko na ilagay yung papaya para pag ano ay habang kumukulo ay maluto pa. Hindi ko na hati yung iba. Hatiin na. Pero maliliit naman kasi ito. Yung iba kasi malakapal kaya sinutol ko. Ayan. At titimplahan ko na rin siya ng paminta. Kailangan ko na bumili ng black pepper at wala na. Andyan ako sa akin. Sinagyan ko siya ng paminta. At siyempre lalagyan ko siya ng pampalasa, yung pampasarap. Sanayin ko na lang. Masisira. Ayan. Kunti lang naman maglagay. Dahil nilagyan na natin ng asin kanina. Nilagyan ko siya ng asin. Mamaya ko siya titikman pag kumulo kung kailangan pang dagdagan ng asin. At antayin kong kumulo siya bago ko ilagay yung sili. Hindi ko puputulin yung dulo. Tingin ko na lang siya. Kasi maanghang kung baka maanghang yung sili. Ayan, tinutol ko lang ng konti yung ano, pantay. Yan na, pumupulo na siya. Hindi ko na siya tatakpan kasi baka umapaw. Tikman ko siya. Sarap.
akin, ito lang yung tinta. Nakabang. Nagdagan ko na asin kasi matapang siya. Masarap sana kung mayroong patis. Pero, hindi kami gumagamit ng patis. Siya. Habang kumukulo ay bumubula siya at kailangan kong tanggalin yung mga bula sa ibabaw. May mga dugo-dugo buo. Kung gusto nyo walang ganito guys, na yung parang bula-bula sa ibabaw, pakuluan nyo yung manok, saka nyo igisa. Mas maigi. Kaya lang, nawawala yung lasa ng manok dahil napupunta doon sa tubig, o kaya yun na rin ang gawin yung sabaw sa inyong tinula para salain lang, para mawala yung yung mga so ihalo ko na itong sili para mabango. Ang sili kasi guys, kasi wala akong dahon ng sili, kaya yung bunga na lang ang nilagay ko. Nagdagdag na lang ako ng malunggay. Hindi ko natatakpan kasi aapaw siya. Yan natin siyang kumulo. Antayin ko na lang na maluto yung papaya bago ko ilagay yung aking malunggay leaves. So, antayan natin. Yan guys, ay luto na yung papaya. Ilalagay ko na yung tawag nito, malunggay leaves. Sobrang dami. Busin natin para mag-igit-igit. Sustansya ito guys, yung malunggay. Yan. Madali na lang maluto. Luto na ang ating tinolang manok. So yan guys, ay tapos na yung aking tinulang manok. Pwede nang kumain dahil umuulan, medyo malamig, kaya kailangan magpainit ng sabaw. Higop ng init na sabaw. Yan. Okay, nang papatayin. Tapos na. So yan guys, ako tapos na magluto. Tapos na yung aking tinola.
niyong kalimutan, kung bago ka lang sa aking channel, kung nanonood ka man, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa aking mga susunod na video. At lalo-lalo na tungkol sa pagluluto. So, yan guys. Thank you for watching. Bye!